Tangin na, ilaw yung kanin mo pre ah. Ginagaling ko nga yan. Dilis. Sausawan. Sarap nyo yun. Lagyan mo yung suka. Ano yun? Ha? Itlog. Talbos kamote. Sabayan mo din. Kahit masakit nung pinili mo siya, nung pinapili kita sa aming dalawa. Martes pa ako makakapunta dito. Kumandi pang sahod. Mandi ng gabi ako makapunta doon. Hapon. Tuyo. Malabo ang tayo ay muling mabuo, dahil ang dating tayo ay masasabi na lamang itong masaya ka na ngayon sa piling niya. Wala na kung magagawa kahit pilitin pa. Ang ibigin ka at ang isipin ka, pati mo na namin tayo sa pag-ibig niya. Pinabalikan ating nakaraan, Kain ka? ayos tayo bago Kain. mapusunan. Pero bakit mahal pa rin kita? Kahit masaya ka na sa iba, sinaktan mo ang damdamin ko. Ano nangyari? Di ko mawari, di ko alam magkakaganito. Hindi na naman may bugay. Pusog mo ako dyan. Nagtago ka pa sa'kin, di mo ko sasaktan. Kaya di ko akalain magluloko sa'kin. Masaya ka pag nakikita mo kong luhaan. Kaya tatanggapin ko na Dilis. lang. Kahit mahirap pipilitin na lang. Kahit di kaya magpapaubaya, para sa'yo maging masaya ka lang. Ngayong tapos na ang pagsasama, hindi ko sana huwag ka nang sasaktan. Ngayon wala na at paalam na. Bebe. Lilimutan Tol, kain! alam ko masaya ka na sa piling niya. Wala na kung Bebe. magawa kahit pilitin pa. Ang ibigin ka at ang isipin ka, palimutan mo lang namin tayo sa pag-ibig niya. Pinabalikan ating nakaraan, tanahong ayos tayo bago mo ako sundan. Pero bakit mahal pa rin kita? Kahit masaya ka na sa iba. Pinapasdan ang ating mga litrato, habang nakatanim sa isip kong hindi nangako. Ang siyang humahawak sa palad mo na kay lambot, ikaw lamang ang siyang talang pinangarap kong maabot. Ngunit isang kurap ko lang sayang damay na pagtakpan, dahil para sa tulad niya ako'y nakuha mong saktan. Nakuha mong gawin tanga, nilokot pinaglaruan. Pero mahalin pa rin kita, kaya ako talunan. Kaya ang isang hiling ko lang ay tingnan mo ako sa aking mata. Sana'y maalaala mo pa kung gaano ka sa akin kahalaga. Hindi ko makuha ng ikaw kung kunin mo na ito dito. Sa inyong dalawa, natanggap ko na nga. Hindi nga lang yan Talaga ngayon. ay kayo talaga. Sahod na ako. Pinapanalangin ng mga pasakit, sana talaga hindi mo dadasin. Sa Kaya nga, pinagbago mo ngayon, kunin sana mo ayaw na mo na ngayon. ito. Tapos mo nang isusunod, Bro, hindi na baka nga hindi na ako abutan dito ng dito pag nagpisa ka ako dito eh. Ang sinasabi ko sa kanya mo na nga na pala
palagay mo kung isla. Kasi malayong 5 araw dito kung ako na sa malayong ano. Kahit masaya ka na sa iba, masaya ka na ngayon sa piling niya. Wala na kung magagawa kahit pilitin pa. Yung ang ibigin ka at ang isipin ka. Nalipot mo na nga ako dahil sa pag-ibig niya. Pinabalikan ating nakaraan. Tanahong ayos tayo bago mo ako sundan. Pero bakit mahal pa rin kita? Kahit masaya ka na sa iba, masaya ka na ngayon sa piling niya. Wala na kung magagawa kahit pilitin pa. Na ang ibigin ka at ang isipin ka. Nalipot mo na nga ako dahil sa Last bite. pag-ibig niya. Pinabalikan ating nakaraan. Tanahong ayos tayo bago mo ako sundan. Pero bakit mahal pa rin kita? Kahit masaya ka na sa iba. Dami.